Yes, what's up madlang people. Ngayon po ay kalawang araw ng 2023. So balik normal po tayo. Balik traffic, balik stress sa kalye. So importante may trabaho. So okay guys, mamaya guys, maghanap tayo ng mamumukbang na pagkain. Kakain po tayo. Para maiba naman tayo ng vlog. Alright guys, kumusta po kayo? So enjoy lang po ang buhay. Ganun lang ang buhay. Minsan mahirap, minsan ayos, minsan okay. So, enjoy lang po. Okay, mamaya po, mukbang tayo. Mahalagang ayusin ng mga nag-a-apply ang kanilang So, almusal muna tayo guys. Hindi pa tayo nag-almusal. Hanap tayo ng mga maalmusalan. Mamaya tanghali po, magmukbang tayo. Guys, kain tayo. Mukbang tayo. Sobrang kasi na akong tatlong order, hindi ko na kaya ubusin. Ito ay sabaw. Tanda lang, hindi ako maubos to. Yes, oh. Ulo. Laman, oh. Laman. Sarap guys. Maya-maya ulo. Mapis. Guys, nag-soft drinks ako kasi pangalis ng umay. Kuat baboy.
Lagpas na guys, dos na. Dos na ng hapon. Lagpas na sa pagkain. Katulog kasi ako eh. Eh, so, laman, no? Laman. Busog na guys, hindi na makahinga. So, ayun na nga guys, nagmukbang tayo. Hindi, nagtataka ako dun sa ibang nagbumukbang eh, parang hindi nabubusog ano. Eh ako order sana ako ng 3 order eh, 2 pa lang, hindi ko na kaya ubusin. Walang daya no, yung mga nagbumukbang dyan na biruin mo 2 lechong kawali, inuubos nila, baka magdamag nila inuubos yan. Inadaya nila tayo.
Yung tunay yung mukbang akin dahil walang daya. Ay, yung ulo pa lang na maya-maya, boss, hindi mo na kaya ubusin, laki. So, yun na nga, boss, sinubukan natin magmukbang, mukbang kuno. Mahirap pala magmukbang. Order ka ng marami, hindi mo kaya ubusin eh. Mayroon lang tayo may ipakita sa mga viewers natin, pero hindi mo kaya ubusin eh. Kaya yung mga nagmumukbang dyan na sobrang dami, hindi ko alam kung totoo yun o camera trick na lang eh. Okay, right? Okay guys, thank you for watching at please subscribe and thumbs up, ano ba tawag dito? Notification bell, pakipindot para lagi tayong updated at pasensya na kayo sa mga upload ko, puro sa puro sa pagtataxi. Hindi tayo makapagkanta eh. Alright guys, siguro once a week na lang tayo makakapagkanta. Siguro ano na lang, karaoke, hindi tayo makapag-aral ng mag-gitara kasi busy tayo sa pagmamaneho. Alright guys, maraming salamat po ulit at Happy New Year ulit. Thank you very much. God bless po.